Welcome to Love Lines. Soy sauce. Hindi ko masos. Maninit tayo po. Maninit tayo. Yes, ayan. Mainit na tubig. Hugasan yung tasa. Habang nakasalang yung pork, sasatehin si nanay lang. Para hindi hinawala. Yun ang mantika doon. Bawang. Sa gilid. Lagyan ng konting salt. Sinutay lang sa bawang sa kasihan. Nililibre na siya. Gumaganda. Oo. Eh, nasa direct ang buko. Ayun, sinali na ni nanay sa plato. Solong sote yung seafood. Papay-babaw ko na lang. Yung sinanay. Gutay-gutay na tong aking ano, pero sa New Year ko pa daw papalitan bumili. That one that I found. Malapit-lapit na, konting tiis na lang. Nalagyan ng cornstarch, hindi. Patutuyuin lang talaga naman. Yung karne na, lagyan mo ng konti. Konti-konti na. Nilagyan na kanina. Oo. Kaya malaki. Okay, nailagay na pala yung gulay. I did not notice. Pero ayan na yung gulay. Yan lang naman, tinambog lang naman yung gulay. At tikinin. Ayos guys. Yummy, yummy. Fish, yummy, yummy. Kaya tayo gulay ko. Tama na yung gulay? Ah, konti pa ako yan. Baby, abs mo. Lulutuin na ang mahiwagang gulay. Mas masarap pa yan sa luto.
Rocket kami na. Masarap. Masarap, masarap. Di na to dinagdagan ng ano na, yung langkid lang. Di na, no? Hindi na. Kasi maalat ako ng pagka... Masarap yung may mga susus. Dapat na, sa sidings niya may red and green chili. May red chili, mahal. Tapos na nila. Luto na to, Baguio beans and the string beans plus green pepper and toppings. Shredded pork ni nanay. Ingredient. Secret ingredient, it's no more secret. Luto na. Ayun, kutsara, ano na, may butas. Ito, may butas. And there you are, yung niluto kanina. Tara, let's eat lunch. Apple tayo, tsaka yung shredded pork. Yan, shredded pork with string beans, Baguio beans, and pepper, green pepper. Soon to premiere at Love Lines. Right, tara, let's eat. Kain na tayo. Thank you for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You're God's beautiful creation. Kain tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.